Kulang talagang tanggalin to. Ang daming kinakalas. Talagang tsatsagain to. Kahit na hindi na magtanggal ng bumper. Ayan. Natanggalin yung case nung battery. Ayun yung radiator niya. Nandun sa loob kasi. Kaya dami inaalis. Tinatsagaan na lang. So issue nito, hard starting. Yung blower nito, minsan daw meron silang naririnig na grabe ang vibration, maingay. So ito na yon. Ayan o. Ginawan lang daw ng paraan to. Sira na bushing nito eh. So papalitan ko ng assembly na motor yan. Pambios. Pati pan blade nito papalitan ko rin kasi bungi. So pag ikot nito may vibration to. Ano to, galing sa bangka tong sasakyan na to. Kaya kita mo puro pukpok yan oh. Binangga to, kaya ganito yan. Okay. Tatanggal kami ng fuel pump dahil yung isyong hard starting, pati yung injector nito aalisin din namin. Okay. Wala naman leak dyan sa ilalim. Walang leak. Wala naman. So repair na to ha. Dating may repair na yan. Anong focus key? Dating may repair na yan. So i-repair lang namin ulit ito. Kasi nga nagtaka ako ba't wala na to ron. Ayan oh, may mga dugtong-dugtong na wire na oh. Sige, ididikit na lang namin ulit ito. Ito yung luma na pan ng Suzuki Celerio. Ayan, sira na yung motor niyan. Yun yung may naririnig silang maingay pag nagbabibrate yun. Hindi nila gusto yun. Ito ipapalit natin pang-BIOS. High speed na motor to. Malaking motor yan. Ayan, mahaba. Yan ipapalit natin dyan. Wala na raw silang makuhang ganitong modelo yung ano eh. Pero mayroon yan, hahanapin lang. Pero pwede na i-convert ng pang-BIOS yan. Tanang ng motor yan. Pang-BIOS yan. Testing natin. Okay. Tingnan mo. Hindi lang pinta. Sige. Talaga yan kasi yung motor yan. Kaya to? Oo. Yung injector ng Suzuki Celerio. Ayan, testing namin. Wala bang ano dyan? Wala naman. Singaw? Wala singaw. Wala ako. Maganda. Ayan, medyo gumanda na yung buga na ito. Bago-bago. Tama na yung ano dyan. Dalawang ano. Ayan, dapat ganyan. Kanina medyo pa diretso pa yun eh.
na yung pangalawang injector. Testing. Ito may singaw to. Meron. Unang pindot may singaw. Tsaka ayun o. Ay, may tulog eh. Ayun o. Cleaning natin yan. Oo, yan ang isa sa problema. Maya magbabago yung tunog niya pagka naayos yung ito meron niya oh. Ah? Oh, tuloy-tuloy ito oh. Tuloy-tuloy. Ayaw umano niya. Ito na yung last na injector. Okay. Ito lang may problema, no? Ito lang ang medyo may problema. Itong shock na to, papalitan ko lang yung mounting. So nakita ko yung mounting, nilagyan na ng guma rin, no? Yan, buti na, nag-decide ako papalitan to. Pero yung shock nito, hindi naman ganun katulad ng isa na masama. Eh, ma-out of budget lang kasi pag binili pa yan eh. So, mounting lang muna papalitan ko dyan. Tatanggalin ko lang muna yung shock na yun. Yung kabila, andun pinatakbo ko na, wala makuha dito. Malamang punta Banawi yun. So ito na yung sapin na nilagay. Ano ba ito binigay? Sakit. Naku. Gulong. Ay, sinapian ng gulong yung... Ay baka, Ayan o. yan yung sinasabi ng ingay pag binigay. So papalitan na ng bago yan. Dito yung shock niya. Ito yung mounting. So papalitan na yung mounting na yun. Bali dalawa na. Pero yung shock okay pa yan po. Pwede pang gamitin. Kaya ang pagtanggal ko, ganyan na itsura niyan. Tapos parang hindi na rin pantay-pantay yung haba ng mga stud. Yan. Ayun, ewan ko bakit sininsil yan. May tools naman dyan. 30 naman yung pasok naman 30 dyan. Ewan ko bakit sininsil. Sininsil? Oo, sininsil eh. Lang, take tayo dyan. Wala kung bakit sininsil yan. Yung kabila naman buo. Ito puro sinsil. Pati pala tong isa, mayroong nilagay na sapi oh. Ayan. Ayan oh, sinapian oh. Rubber para tumaas ng kaunti. Ito yung link sa side na right. Yan, diyan yung nakalagay. Yan yung bagong shocks, nakakabit na yung isa. Ngayon, tinan mo nga, alog-alog, ito yung isa sa maingay eh. Ito yung matigas. Ito yung Hindi yung kanina yung umiingay yun eh. Ayan. So yan ang hindi maganda, maluwag na yan. Yung kabila, tigas pa. matigas pa to. So titinan, re-replace pahabol na gawa yan dyan. Ito naman yung pangalawang shock na ikakabit na rito sa left.
itong link na maingay sa kabila, napansin namin. Ayan, dugtong. May hinang dito yan. Makikita yan mabuti. Yan. Dugtong yan. Yan. Pinagwildingan, hinasa. Kung walang dugtong, makikita mo dyan, plain lang yan, diretso. Yan. Hanggang dito. Ayan. Pagdating dyan, halatang dugtong yan. Ayan. So dahil lost na itong isa, lawlaw na, maluwag na, worn out na. Itong dito sa kabila, chinik namin. Ayan, dugtong din. Tika, mag-video ako ulit. Ayan. Ito yung isa. So makikita na may dugtong din. Hindi pa naman masyadong sira dito. Pero papalitan na namin parehas nang walang dugtong yan. Para original. Mayroon naman ako stock 5.5 dito. Ayan. Nakikita yung walang dugtong dyan. Matitigas pa po ito. Ito yung dapat ikabit yan kasi ito yung 5.5. Ito wala rin dugtong yan. Diretso yan. So, ito na ipapalit. Parehas lang haba nito. Sana ba yung isa dyan? Akin na nga. Hindi, yung isa nandiyan dyan. Ayan, oh. So, ito yun. Ayan. Ayan, parehas lang haba niya, no? So, yan na ipapalit namin. Para walang dugtong. Ay, umaga. Sabi niya, nag-start sa daw, dalawang di alam, pali. Nag-hard starting pa, hindi katulad dati pero dalawang start pa rin daw. Dalawang start. Try natin ha. Kasi yung may-ari nito, pagka-start na pagka-start, talikon ka agad eh. Pero hard starting kanya. Hard starting daw. On. Start. Ano hard starting ko? Start naman diretso. Hindi, parang maingay. Ay, mayroon nga. No? Ang hindi natin na-cleaning dito, yung ano, Ayan. ang hindi natin na-cleaning dito, yung throttle body. Kasi, Throttle body. Tsaka yung spark plug niyan. Oo, hindi napalitan to. Hindi. Sige, bubuksan natin yung throttle body na ito. Papalit tayo ng spark plug ha. Ito yung brand na ipapalit natin at ito yung luma ng spark plug. Yan. Ito ngayon ipapalit natin na 3 tips ang dulo ng spark plug. Ito yung NSA na brand. Ito yung luma, ito yung bago. Kakabit natin dun. Isasalpak ko lang dito para mayas natin. Ayan. Papasok natin dito. Nakapasok na yung dalawa dyan eh. Ayan. Ano yung isa? Nakakabit na ito. Isa, dalawa. Ayan. Pangatlo. Okay. Unang start ko after magawa yung throttle body nito pati yung IACB niya. Paanoin mo muna yung ano, tapos pag ano, sabay start.
Sige lang, start. Dapat ganun siya, mataas muna eh. Nakita mo, mataas. Nasaan yan? Patay. Hindi, yan yung ano, cold start niya. Sige, start uli. Tingnan mo kung nag... Di bale, sige, start. Ipatay na. At mamaya, painitin ko na lang mamaya to. Tawag rito, paano ba gagawin natin? Painitin muna natin para makuha yung cold start niya. Para ma-adjust nyo na. Sige, start uli. Sige, hayaan mo na. Uy, mayroon siyang ganun. Pinatay mo? Isa pa nga. Minsan hindi tumutunog Yung relay nito. yung pump. Minsan hindi tumutunog. Start. Okay? Sige. Sige ha. Patayin mo ulit yan. Mayroon. Meron. Oh, namatay ah. Hindi, pinatay ko eh. Hayaan mo lang, sige. Tuloy-tuloy siya eh. Hayaan mo lang. Mayroong ganyan tuloy-tuloy eh. Ayun. Namatay. Oh. Kasi na-produce na niya yung pressure eh. Start mo nga. Hindi naman namatay. Patayin mo ulit. On mo lang. Ha? Parang may leak. Tagal no? Tagal bago ma-pressurean. Ayos naman yung ano natin doon sa tangke, di ba? Sige nga, start mo ulit. Ayun. So ito yung naging cause ng ano, sa na-relay. Yan. Ito yung relay ng fuel pump. Ayan, may sunog. So ang katabi nito, yung FI ba? Ano ba? FI. Yung FI, titignan natin yung FI niya. Bunutin mo nga. Hindi ko makayang bunutin. Dahan-dahan lang, pabalik-balik. Ayan. Sunog din. Ayan, medyo hindi na rin maganda condition. Tanggalin mo nga itong sa ano. Itong maayos. Ano ba itong nandito? Radiator ata yan. Radiator pan yan. Tanggalin mo nga yan. Ayan, tumatawag pilukan. Kausapin mo muna, kausapin mo. So, hindi na maganda mga relay ito. Papalitan natin yung mga relay na yan. 3 relay. Ang patay niyan yung ano eh, yung natural niya ang tapos mamamatay yan. Subok. Tubok. Maririnig mo naman yung ugong yan eh. Yan. Yan. Patayin mo ulit. Start mo ulit. Start mo. Isang start lang. Tuloy mo. Hindi. Yan. Patayin mo ulit. On. On. Kasi minsan may palso eh. May palso na hindi mo marinig yung pump eh. Hindi, kanina yun. Oo, kanina. Ulitin mo ulit. On. Akin na yung video. Yan, maririnig dito yan sa pump. Kanina, ang haba, bago bumitaw. Sige, off mo muna. Ayan, naka-off yan. On. Ayun, dapat ganun kahaba. Minsan habang mahaba. Sobrang haba. Sobrang haba. Patay. On ulit. Yan, dapat ganyan lagi. Start. Yan ang ano, kasi yun yung ano, naging dahilan niya yung mga relay na yun dahil dun sa isa pang problemang namamatay. Tapos pag inulit-ulit, andar, yung contact niya rin sa loob. Baka yung dati niyang pump nakadali doon sa relay na yun. Maaari. So, ito na yun. Eh, minsan nagmi-miss eh. Parang may misfire. So, pinalitan namin itong relay na to. Yung 3 relay na yan. Ito yung 3 relay na to.
Yan. Kasi mga sunog na, oh. Ayan, nangingitim na. Sunog na yan. 3 to. Isang sakuling sa radiator fan, fuel pump. Ayan ang fuel pump. Ayan, oh, sunog na. So, ayan, pinalitan namin dito. May pan-testing naman kami ng relay. Kung matino pa yung relay. Okay. Ayan yung nakita na namin problema lahat on. Ayan. Naririnig yung relay start. Hindi na siya tulad kanina na may namamatay bigla. Ha? Pagka ibalik niyo Yung yung relay nung pump. okay. Start. On. Start. Pagkagay niya, ibalik natin yung Ayun, no, mayroon, no? yung dento na parang gano'n kanina yun. Oo. Balik natin. Sige, subukan natin palitan. Aircon, dapat pagbaba niyan may nginig na. Merong konti. May konti. Wala na kanina. Kita kayo pa na kanina. Dito ka. Ingat ka lang dyan kasi pipitik yan. Sige. Tangina, nasira na ata yung ano ah. Eh, mahirap talaga tanggalin. May pakinabang din pala. Ayan. Pakinabang din pala. May silbi din. Sabi ko lang na ito. Grasa lang nun. So, tangina, tignan mo naman yung impact na yan. Oh. Gaano kalaki na yung baterya nilagay namin dyan. Oh. Ito yung baterya na kinargahan namin. Oh. Baterya niyan, ganyan lang kaliliit dati yan. Oh. Kumuha ako ng medyo malakas-lakas. Nahihinaan pa rin. Ayan. Tinan mo nga. Magpatong. Ayan. Oh, ganun ang kataas. Iganti na nakakabit yan. Tanggal. Hugot ka. Up, down na. Wala pa 10 segundo eh. Kasi yung problema ng Suzuki na yan, Celerio, matagal na, dami ng pinagawa talaga yan. Problema talaga, hindi maalis-alis yung sobrang vibration pagka tumutuli na, lalo na nagwawala yung Celerio na yan. So decide ako na tanggalin yung mga axle nito. Nagpalit na rin daw ng mga hub bearing dyan, harap likod. So marami nang ginastos dyan talaga. So na-testing ko yung sasakyan na yan. Pag pumalo na ng mga 80, 70 to 80, lalo nang nagwawala yung buong sasakyan. Pero hindi ramdam sa manubila. Wala akong kundi yung buong sasakyan niyayanig. So ito ngayon, chichikin natin tong mahaba na axle. Yung mahaba sa kanan, ano? Kanan yung mahaba. Titingnan natin kung... Pero dadalhin ko sa machine shop to. Ayan. Titingnan natin kung even yung tunog na pag ano. Diba? Parang even lang, diba? Itong maikli sa kaliwa. Iba tunog. Iba tunog. Ibig sabihin, opposite to. Ito ngayon, dadalhin ko sa machine shop at titingnan ko to kung ito hindi offset. Pero itong maliit na to, iba talaga tunog nito eh. Ibig sabihin, may something dito. Dapat hindi ganun. Isa pa nga. Mahaba pa ano. Narinig naman ano. Galdi boy!
Dito natin makikita kung talagang tama yung hinala ko. Kasi, tayo na, pag pinatakbo mo, talagang habang tumutulin, layo yung mayanig mong sasakyan eh. Saan ba po? Suke. Oo. Pinaka-engine na? Ha? Pinaka-module? Suke maliit yung Celerio. Kotse. Sana mayroon. Kasi mali ako ng hinala pag wala eh. Ha? Oo, kasi pinagulong ko sa salamin niya, may yugyug eh. Yug. Dapat wala eh. Oh, di ba? Meron yun. Ha? Kaya yumayanig yung sasakyan habang tumutulin eh. Meron mo fake. Ha? Pag matulin, lalo lumalakas. Oo, ang tulin yan, oh. Niyayanig yung sasakyan yan eh. Paano ba makita yan? O, isintro mo nga para ma... Okay, sentro. Ha? Meron. Mayroon ano? Wala. Ayun. Yan ang problema, oh. Hindi nga, papakita ba? Nakitang-kita ba? Mayroong guhit, mayroong wala. Lalo na siguro yung gitna nito. Tingnan mo nga yung gitna niyan. Ayun, oh. Oh, yan, laki, di ba? At dito pa rin yan. Yan, sinro dyan. O mayroon din dyan. Dito lang mag-perfect. Oo. Ma-align ba yan? Oo, tingnan natin kung maalay sa setting. Yung ma-perfect yung ano, yung ma-perfect yung offset yan. Kasi offset talaga yan eh. Ang lakas ng epekto doon sa loob ng ano eh. Sasakyan. Saka nakikita mo yung muyug-yug talaga siya eh. Hindi talaga siya perfect eh. Paano ba makitang malinaw na malinaw? Yan o, mayroon siyang usit talaga eh. Meron siya dito. Ha? Ayun, meron din siya oh. Dito lang po. Pakita mo nga ano, sir, yung walang guhit dyan oh. Ayun oh, yun ang ano. Yung nagkaroon ng puti, di ba? Tapos mayroon yung walang puti dyan eh. Ayan oh, walang puti oh. Tapos may puti na naman oh. Kaya oblong yan. Yung isa, ganun din. Pacheck ko rin yung isa. Hindi halata rito eh. Pero pagka titingnan mong mabuti, oh, laki ng epekto niya sa sakyan. Sige, okay. Ito naman yung mahaba. Sisikin.
Pero yung mahaba na yan, parang hindi masyado eh. Doon ako naanuhan sa maliit eh. Maliit. Oo. Pinagulong ko sa flat salamin, wag, gumaganon eh. Ibig sabihin, hindi perfect. Ayan, pinagulong ko yan, diretso lang naman. Oh, diretso. Diretso yan. Oh, may konti lang. Konti. Pero Pero pwedeng ano, kunting-kunti lang naman eh. konti lang. Pero diretso to. Oo. Ito lang meron siya konti rito. Tirahin mo ang konti, yung konti na yan. Ito yung perfect yan. Ha? Oo, mahirap. Hirap din. Mahirap na yan. Kasi matidiretso na, halos ganyan yung matidiretso natin. Di ba, Natin, ba- iinitan pa rin natin para makita natin. Sige, tingnan mo, ikaw na bahala dyan, ha? Ha? Sige, pagbalik mo na lang. Di balik kung okay na yan, walang problema dyan. Ano yan, dalhin ko na yan? Hindi mo nang dalhin ito. Ito lang makakita na yan. Oo. Yan ang Center to center. Ito sentro. wala naman nakalagay dito, di ba? Wala. Rubber lang yan. Okay na yan. Bounce na rubber. Ha? Bounce lang na rubber. Sige. CRB power steering. Kulong pull out yan. Ito naman, reklamo nito may leak sa ilalim ng makina. Honda FD. So, checkin natin dito kung saan nagkaroon ng problema to. Wala naman sa BBTI. Yan. Malinis dito sa makina. Pero pagdating dito sa may pagitan ng transmission, ayan. So, malaking trabaho yan pagka ganyan. Nasa loob yan. Pull out ng transmission to. So, malaking trabaho. Ayan. Sabihin mo na sa may-ari ito. Okay. Bubuksan ko yung cover na yun dyan. Ayan, 3 araw na nakatenga yan. Papanda rin. Okay. Oh, matagal. Tingnan nyo kung hanggang saan yung hinto nyo. I-stop mo muna to.